Hello mga besh! Good day! Maayong adlaw, maayong buntag, good afternoon sa akon nga mga amegas, sa akon nga mga langgas, sa akon nga mga ka-IVUs, and of course sa akon nga mga ka-beshies. Welcome to Hello mga Beshies channel! So, for today's video mga besh, I will be answering questions. Yes, questions ng mga beshies ko, ng mga followers ko, and of course, ng mga subscribers ko dito sa Hello mga Beshies channel. And last week, I posted it on my Facebook and I put Ask Me. It means that magtatanong sila anything and I will be answering here in my channel yung mga questions nila. I hope na masatisfy sila sa sagot ko and I hope makapagbigay ako ng inspirasyon sa lahat sa mga kabataan para sa kinabukasan. And before anything else mga besh, before I proceed to my Ask Me Question vlog, I would like to say thank you muna to all our donors. Yes, mga donors namin and of course sa lahat na nag-coordinate sa amin para makapagbigay kami tulong sa mga frontliners namin dito sa Iloilo and most especially sa mga homeless people dito sa Iloilo. And of course, with the help also of Yan Salvador of Yan Stoppable Shoutouts, Kat Ivan, and Madam Shirley. And of course, sa help din ng mga Ilonggo Vloggers Updates. So sa mga donors namin, sa mga nag-donate ng mga food and everything and etc., cash, in kind and everything, lahat yon is nabigay at nakapagbigay smiles sa mga tao. Thank you so much to all of you. Kaya natin to, makakaya natin to, masosolve natin si COVID-19 kasi coronavirus lang siya, Pilipino tayo. O, diba? Okay, thank you so much and I will proceed na to my main vlog. So, I will be answering questions. First na nag-question sa akin is si Joy Faith Implasta Paklibar. Yes, si Joy Faith Implasta Paklibar. Yung question niya is, sa first sweldo mo sa YouTube, ano ang una mo nga himuon? So, Ilonggo yung tanong niya. In Tagalog, yung sabi ng niya is, ano daw yung gagawin ko sa first sweldo ko sa YouTube? Thank you so much for that question, Joy, Faith. And of course, sana darating din tayo doon with the help of our Lord. Sana ma-reach din natin na sana makapag-salary din tayo, makapag-monetize din tayo sa YouTube. Sa ngayon, ng laban lang tayo, hanap muna tayo ng subscribers. And of course, gawa lang tayo ng mga videos para sa mga viewers natin. So, in case na magkakasweldo ako, yung sweldo, depende kung magkano yung sweldo ko. So, ano yung gagawin ko? First is, syempre, i-divide ko yan. First is para sa family ko, share ko yung blessings ko dito sa family ko. And of course, dapat meron akong investment na bibilhin para may dito, may remembrance tayo sa pagpa-vlogging natin. Yon yung sagot ko, Joy Faith. I hope na satisfy ka sa sagot ko. Next is Kay Alag. Before anything else, nandyan naman ako, no? Ilang beses ko na yung sinasabi yung before anything else. Follow nyo na rin and subscribe, Joy Faith Paklibar Vlogs. Yes, Joy Faith Paklibar Vlogs. Pero later, lalagay ko naman lahat ng mga kung sino yung sa-subscribe. Yung mga YouTuber din yung mga nagko-comment eh. And next is na nag-question is si Kay Alag. Hello to Kay Alag.
bakit mo naisipan mag-vlog? Well, kay Alag, naisipan ko mag-vlog kasi nag-start ako talaga sa food vlogging. And then, as time goes by, syempre dapat mag-ano tayo, tawag dito, huwag tayo mag-stick sa ganun, nang dapat try din natin yung iba. 'Di ba? Magta-try din tayo ng bago. Nagsama-sama ako kay Yan Stoppable. Hello to Yan Stoppable. Nagko-collab ako sa mga videos niya hanggang sa naisipan ko na rin at na-inspire ako sa kanila kasama sina Scott Ivan and kung sino-sino pa dyan ng mga vloggers, sina Lenmar Davidon, na nagko-collab ako hanggang naisipan ko na what if try ko rin mag-vlog. And of course, yun, doon nag-start. And continue lang siya ng continue, gawa lang ako ng gawa ng mga video hanggang nakapag-establish ako, hanggang nakapagbigay ako ng inspirasyon sa mga tao, nakapag-help ako sa mga establishments, and everything. That's it, Miss K. Alag. Next na nag-question is si Meet Kai. Yes, si Meet Kai. Follow nyo din si Meet Kai at saka si K. Alag. Follow nyo rin sa YouTube. Yung question ni Meet Kai is dalawa. First, yung question niya, inspiration mo kung bakit mo naisipan mag-vlog. First question ni Meet Kai, inspiration mo kung bakit mo naisipan mag-vlog. Tanong ba to? Ano dapat? What is your inspiration? Dapat, what is your inspiration sa ang hirap. Inspiration mo kung bakit mo naisipan mag-vlog. Yung inspiration ko, yung makita ko lang yung mga yung nasabi ko na kanina, yung makita ko lang yung mga followers ko, yung mga subscribers ko, makita ko sila nakasmile, sila yung mga inspiration ko. Syempre, and of course, inspirasyon ko din yung family and friends ko na masarap yung feeling pag nagiging proud sila. Yun yung mga inspiration ko. Family and friends and of course my followers and subscribers. Kota na to si Mitkay. May next question pa sa Beshi. What is your biggest fear? Do you have any phobias? Tatlo gidali nga question. So, Beshi, what is your biggest fear? One of my biggest fear, syempre, yung lahat naman tayo, yung mawala dito sa mundo, di ba? So, that's why I'm doing this. I'm doing my legacy. If may legacy man ako na ginagawa, in my own small ways, may ginagawa ako. And I hope makapagbigay ako ng inspiration. And of course, maserve ko yung purpose ko dito sa world. That's the time na ready na ako. Tama ba? Do you have any phobias? Phobias ko is yung yung matataas. Ano tawag doon? Fear of heights. Tapos yung sa pag nasa tama, yung sa taas ka ng bibig, yung parang mauhulog ka. Kasi dati nung maliit ako hanggang ngayon, nang nagdi-dream ako minsan na parang nahuhulog ka. Nahuhulog ka sa bangil, nahuhulog ka sa building and everything. Di ko alam kung ano yung meaning niyan. Pero yung sa mga dreams ko, always ko talaga dream is yung lumilipad ako. Alam ko na yung meaning niyan. Basta, lumilipad ako sa dreams ko at saka na-fall. Sana may magpulot. Joke. Yon, yung phobia ko yon, yung fear of heights. And last but not the least na question is of course Miss Mai Beshi Yan Salvador. Follow nyo yung YouTube niya, Yan Stoppable Shoutouts, and of course ang Facebook niya, Yan Stoppable Shoutouts. And paki-follow na lang guys mga besh ng Facebook page namon na Ilonggo Vloggers Updates and of course Iloilo YouTubers. Yung question ni Yan Salvador, minsan naisip mo na bang itigil ang pagbablog? Anong nangyari at bakit naisip mo yon? Yes, Beshi.
naisipan ko na rin na mag-stop nang pumasok yan sa isip ko na mag-stop ng vlogging kasi nahi-hurt ako pag may naririnig ako na feedback, may mga bashers, yung mga hindi naniniwala sa iyo, bakit mo ginagawa to? Yung purpose mo lang naman is magbigay ng smiles, at mag-bring ng positivities in life. Yan naman yung purpose ko, pero di ko magets talaga kung bakit ayaw nila na mag-vlog ako, mag-video ako, at ngayon yung mga trending na TikTok, ayaw nila na mga TikTok ko kasi daw nakakasuka, over na daw, bakit ko ginagawa yan, para na daw akong baliw. Yon. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. I will still continue to bring smiles to everyone and to all na nagbibigay suporta sa akin, naniniwala sa akin. Thank you so much. It's ang ganda sa feeling pag maraming naniniwala sa iyo, although na maraming hindi naniniwala sa mga ginagawa mo. At least meron akong napapahappy na mga tao. And thank you so much sa mga i-shout out ko na lang yung mga nag-message sa akin also sa Facebook, kasi yun yung nararamdaman ko, walang nag-a-appreciate sa akin, bakit ko daw ginagawa yan. Syempre ako ginagawa ko lang, syempre hindi lang naman puro, alangan man mag-post lang tayo ng puro ng negativities. Alam naman natin yung mga videos ko nakapagbigay ng smile. So, para ma-ease natin yung pain about sa mga coronavirus, maraming nangyayari sa mundo. So, yung naisipan ko, gawa ng videos na mga ganon para maging happy lang tayo. So, sa mga nag-message, first na nag-message sa akin, syempre yung beshi ko na si Yan Salvador. Sabi niya, go beshi. More fun and entertaining TikToks with your signature nga. Yes, thank you so much, Beshi Yan Salvador, for always supporting me, for always there, for lifting me up. Thank you so much, Beshi Yan Salvador. And next na nagbigay ng advice. Advice talaga, ang laki ng problema ko, TikTok lang. Is si Sana All M or M Salaver. M Simpson Salaver. Yan, mga grupo ko yan sa Ilonggo Vloggers Update. Thank you so much for supporting me. Ang dapat mo obrahon, mamaya ita-translate ko. Ang dapat mo obrahon, hindi mo pagsapakon mga negative na ginapanghampan sa mo. Just enjoy what you've done. Just enjoy kung ano na pang obra mo. Okay, be positive. Yung sabi niya is, ang dapat mong gawin is huwag mong pansinin yung mga negative na sinasabi sa'yo. Enjoy what you are doing and enjoy kung ano yung ginagawa mo, and always be positive. Thank you so much, Sana All, and love. And next na nagbigay advice, bigay suporta sa Beshi Jaramar is si Scott Ivan. Hello Scott Ivan. Follow nyo rin yung YouTube channel ni Scott Ivan and Sana All M. We are here to support you, Beshi. Just continue what you are doing. Keep inspiring other lives. Continue spreading the love, good vibes, and happiness to all of us. God bless you. Thank you so much, Scott Ivan, for that very overwhelming message. Salamat gid sa inyo sa mga grupo ko, sa mga Ilonggo Vloggers Updates. Thank you so much kay ara gid kamo nga nagasuporta sa ako, nagbibigay support sa akin in times when I am down. Thank you so much. Yung next na nagbigay, yung beshi ko, si Beshi Shera Tolentino. Si Shera Tolentino, siya yung may-ari or part owner ng Tony's Collections. Kung gusto nyo mag-order ng Tony's Collection, follow nyo lang yung Facebook page at Instagram account ni Tony's. Search nyo lang, may mga lip cheek and tint sila. And of course, yung proceeds ng kanilang mga binibenta is napupunta sa mga less fortunate people. Yung message ni Shera, Beshi Shera, Pretty Shera Tolentino, shout out, hello Shera Tolentino. Love you no matter what, best. Keep it up
Thanks for brighten my day. Thank you so much. Best in ha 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 ako. Kailangan natin positive vibes and energy ngayon. Lingaw man oy. Thank you so much, Shera, for always believing in me, for trusting in me. Thank you so much, maski malayo ka, malapit ka pa rin. Basta, thank you so much, Shera, kasi isang pindot mo lang kay Shera, may tawag dito, matutulungan kanya. Nagbibigay ng mga message and everything. And love niya talaga yung family niya at saka yung son niya. Thank you so much, Shera Tolentino. And next is Joy Faith in Plastop Paklibar. Yes, follow nyo si Joy Faith Paklibar Vlogs. Yung message niya, go lang beshi, kung diin ka happy, kung nagapasadya sa iba, continue mo lang, masupport lang kami sa imo. Yes, thank you so much for supporting Joy Faith Paklibar. Love, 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 mwah, from Hello Mga Beshies with Love. And last but not the least na nagbigay message is one of my promo girls dati. I'm so proud of them kasi work lang para sa family. Shout out kay Julien and Dela Cruz. Yes, Julien Dela Cruz. Nag-message siya. Gora lang niya, sir, O, diba? Gora lang niya, sir, By uda sila mga epal, betagid kaya mag-TikTok. Ari lang kami diga support sa imo. Hello, mga TikTokers. Yes, thank you so much, Julien De La Cruz, and to Mark De La Cruz nga husband niya nga naga-support gid sa akon. So, from the bottom of my heart, mga beshies ko, mga langgas ko, mga amegas ko, mga ka-IVUs ko, thank you so much for all of your love and support. Love, love, love. Mwah, mwah, mwah. Thank you so much sa mga nagtanong at nagbigay ng message para kay Beshi Jaramar. So, thank you so much mga best. Thank you so much for watching my video, my Ask Me Vlog video. And sa mga di pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe Hello Mga Beshies channels. And don't forget to click the notification bell below para updated kayo sa mga videos ko. Thank you so much. Love, love, love. Mwah, mwah, mwah. Bye, bye, bye. Mwah, mwah, mwah. Bye.